Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako.
memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago, And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Col and Tits. Lalong-lalo na sa mga suking tagapakinig sa Love Radio at nanonood ng live ngayon sa YouTube ng Love Radio. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ron mula sa Muntinlupa City. Naghiwalay pala kami ng ex kong si Jenny. Alam niyo, Colantits, 3 years din po kami. Naging maayos naman yung hiwalayan namin. Gusto niya maging magkaibigan lang muna kami. Wala naman po kaming major issue sa aming relasyon. Sadyang competitive si Jenny eh. Tapos breadwinner pa. May mga gusto pa siyang ma-achieve sa buhay. At ayaw niya raw maging unfair sa akin pag nawalan siya ng time. Kaya gusto kong balikan yung gabing nagdesisyon kami. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Cause I got time while she got freedom. 'Cause when a heart breaks, no, it don't break. Sorry. Di na ba natin pwedeng ayusin to? Wala naman tayong problema eh. Okay naman Sige tayo. na nga Ayos eh. naman tayo eh. Eh, manong ayos, ihiwalayan mo ako. Anong ayos dun? Pero ako, hindi ako ayos ng tayo habang tinutupad ko yung mga pangarap ko. Sana maintindihan mo yung point ko. Na gusto ko focus lang muna ako sa sarili ko at sa mga gusto kong gawin. Wala eh. Hindi... Ano ba? Jen, mahal na mahal Hindi ako kita. makapag-focus eh pag tayo. Mahal din naman kita. Mahal din kita. Huwag mo ma-misinterpret na hindi kita mahal. Mahal kita. Ayoko din na magiging unfair lang ako sa iyo habang tayo tas nakafocus ako sa mga ginagawa ko sa buhay. Kaya sige na, para bigyan mo lang naman ako ng space. Sorry. Sige, yan na gusto mo. Salamat. Wala naman akong magagawa eh kung ayaw mo na talaga sa akin. Sino ba naman ako? Pasensya ka na.
ka na umiyak. Oh. Pag ginaganyan mo ko, wala na. Talo na naman ako nito. Alam ko. Muna ko. Uwi na nga ako kahit umuulan. Gusto mo talaga umuwi? Hindi ka na umuwi. Ang lakas ng ulan. Ayokong mabasa ka. Pero may ibang basa. Oo, uwi na ako. Iiwanan mo ba ako? Ron, mahal na mahal kita. Kaya ko to ginagawa para sa atin. Para sa future natin. Future? Ikaw lang yan eh. Wala ako dyan sa future. Hindi naman ako lalayo. Andito lang ako. Hindi ako lalayo, promise. Sasandalan mo ko anytime. Matatawagan mo ko anytime. Pag kailangan mo ko, tatakbo ako papunta sa'yo. Pero ibigay mo muna to sa akin, space na to. Sige na. Mahal mo ba ako? Mahal kita. Oo, intindihin mo ko. Mahal mo ko? Mahal mo ko? Mahal kita. Ba't may pag ganun? Gigil ako sa'yo eh. Ikikitas, huwag na tayo maghiwalay. Pwede naman yun, iwalay tas may... Ganun ba yun? Ganon. Lord boyet. Mahal kita, Ron. Pasensya na. Huwag na muna tayo mag-focus doon. Mag-focus tayo sa kung anong merong natitirang oras tayo. Parang ayaw mo naman. Sige na nga. Last for the road ba to? Ang luma nun. Ano? Ang huling bembang. Ang huling El Bembang. Yan na naman tayo sa El Bembang na yan. Mag-kiss. Sige na nga. Ang awkward eh. Sige. Aray mo. Pakak. At yun na po ang huli. Kolentits. Na? Huling El Bembang. Ay. Kasi po, ganun pala talaga, Kolentits. Pag mahal mo yung tao, talagang masasaktan ka kasi sanay ka na nandyan siya palagi. Hindi pagmamahal yun, nasanay ka lang. Ba't yun nangingialam dyan? Ba't ka din nangingialam? Kasali ka ba dito? 3 years din po kami ni Jenny. Pero ganun, pag mahal mo yung tao, susuportahan mo siya kahit masakit. Pero malaking bagay din pala yung space. Kolentits, no? Parang nahanap ko rin yung sarili ko na dati sa kanya lang umiikot yung mundo ko. Ngayon, nagkaroon ako ng time sa aking mga magulang, sa aking mga kaibigan. Tinis ko po yung 3 months na yun. Pero after 3 months, Yun yung nangyari sa Baguio. Grabe. Ang saya. Sana Grabe, all. para kaming bata, alam mo, na nagtatampisaw. Kasi ang lamig, tas umuulan. Tapos, yun naman. Next, yung sa Ilocos, nag-vegan kami. Nagkalesa kami na nagkalesa. Grabe na ano talaga yung Hoy, ang plastic! Nakakatawa talaga yung kalesa. Ganun pala yung kalesa. Tapos namili ako ng maraming souvenir. Puwi ko sa mga kapatid ko. Tapos sa mga katrabaho ko. Tapos di pa dyan. Pagudpud. Sinagad na namin talaga. Ang saya. Nag-beach kami sa Pagudpud. Yung sunset. Ang lupet. Shit. Grabe talaga. Hoy!
Napapakwento lang ako. Sino ba yun? So, talagang nag-enjoy ka. Sobrang saya. As in, tagal ko. Sarap pala maging single. Ay, Ouch! Ouch! Aray ko! sorry. Okay lang yan. Ang sarap ng... Ano ba? Okay na Sige, yan. muna. Ganun talaga. Pero, nakapag unwind ka naman baka pwedeng maging tayo na ulit. Next time sumama ka sa ang next escapade namin ay La Union sa Makaha. Tapos magsubik Alam mo din tayo naman ngayon sa ko may ibang tao sama ka. Gusto ko susuluhin kita. Mas masaya. Come on. Maging extroverted ka naman paminsan-pinsan. Hindi nga. Di ba pwede magbalik na? Balikan na tayo. 3 months. Tapos na 3 months. Oh. Hindi ka pa ba nakahanap? Required pala yun. Kailangan ko na maghanap ng iba. Ikaw nga yung gusto ko. Ikaw yung mahal ko, Jenny. Hindi, sayang naman yung oras. O kaysa umaasa ka sa akin. Bakit? Ano bang... Ikaw nga kaya nga, di ba? Di ba kaya ka rin nandito ngayon kasi okay ka na, okay na tayo, magbalikan na tayo. Yan pala gusto mo, sige, travel tayo. Hindi man natin masyadong nagawa yan for the past 3 years. O ngayon, gawin natin. Mas gusto ko kasama ang kaibigan ko eh. Aray ko. Ganun ba yon? Sorry. So ako, ayaw mo talaga? Ano ba? Gusto ko yung buhay ko ngayon eh. Sorry, Ron. Sobra. Namiss ko to. Na ako lang. Sorry. Ay, wala na talaga ako, Lantits. Ayaw na talaga ni Jenny sa akin. Di na rin siya magpapakita pa ulit kung mamimilit pa ako. Kaya, di ko na siya pinilit. Sinubukan kong mag-download ng mga dating apps. At doon ko po nahanap si Michelle. Halos kahawig niya rin si Jenny. Red flag yun. Alam ko. Pero Red flag syempre yun hindi ko Sinasabi sasabihin. ko sa mga lalaki Pero hindi ko Red sasabihin. flag yun. Palit-ulit timing muna! Oo, sabi ni Boyet. Pero hindi ko po sasabihin kay Michelle. Alam ko naman po yun. Na para bang hinahanap ko pa rin Pero si makikita niya Jenny yung sa ibang picture. tao. Huwag mo sabihin na ex mo siya. Style! Ganun ba yan? Basic! At pinakilala ko po, after 2 weeks hanggang 3 weeks, naging kami ni Michelle. Pinakilala ko siya sa aking mga magulang. Ay, pasensya ka na dito sa bahay Ay, namin. Di man Michelle. kami mayaman, Ano, pero... Michelle? Michelle. Hello, Michelle. Hello po. Hello po. Ayan. Minsan hindi ko po naaalala ang sarili ko kapag kasama ko kasi si Ron. Para akong nagiging baby. Uy, kauwi pala nito. Mas gusto ko Ano yung po isa. yun? Sabi ko, oo nga. Kasi po Disney Princess yung treatment niya sa akin eh. Kasi po dati Ano ba natin ito? Sa paksyo itong babae ito.
naranasan sa exes ko, mga 12. Kailangan talagang i-broadcast dito na kumakain tayo. Sinashare ko lang po na po yung, dapat ma-fraud po kayo sa anak nyo. Oo, Kasi po, tinuruan ko yan eh. napaka-gentleman niya po. Kayo po ba? Oo, siyempre. Di ba, darling? Oo, Gentleman ako. napaka-gentleman niya na sa lahat ng anak niya sa labas, apaka-responsable. Aray mo. Baka! Darling. At saka yung mga asawa niya, ay mga ex niya, pantay-pantay ang tingin niya sa Aray amin. ko. Kumbaga, matanda na ako, naumay na rin ako kaselos eh. Yung, Ganon Diyos ko, ba hindi yun? na tumitik, mukha na lang ang nagagalit. Bakit At ka pa least magagalit? galit. At least galit. Bilangan lang. Yak. Huwag niyo namang biglain si Michelle. Ayoko namang matrauma siya sa Sorry po. atin. Na-feel ko lang po na family po yung treatment niya sa akin. Family is love. Kinanta pa yung jingle ng kabila. Pero may love. Family Oo is nga, oo love nga, radio. Ang galing, ang galing Family is talaga. love radio. Inulit. Darling, baka mas gusto ko yung isa, darling, yung si Jeannie. Oo Ito, nga, isa parang may something. OA May yan sometimes, ako. no? Ano ba yung OA? Oo, may OA, sometimes. OA. Hindi na yung sometimes, always na. Oo nga, misingit kayo. Pati na mo. Grabe, may tinga ka, tanggalin ko, higupin ko. Hoy, ginoo ko. Parang naiinggit ka lang yata, Babe, Kanure. Pero mas gusto ko talaga yung, parang mas gusto kong manugang yung isa, si Jenny. Oo, so yun. Jenny! Ay! Hoy! Sino po si Jenny? Ma. Sino po si Jenny? Sa ano yon? Blackpink. Fan kasi ako ng K-pop. Jenny, i-play mo. Favorite ko yun Wala eh. isa lang dito yun. Hindi, Jenny. I-play mo si Jenny. Blackpink. I-play mo si Blackpink. Ako na lang kakanta, wala nga. Hindi! Sandali lang. Ulit. I-play mo si Jenny. Akala ko ba hindi maglaro yung kapitbahay natin? Jenny, Hindi pala mo. Jenny. Ayan. Sino ba sinasabi mo? Yan. Ayan. Game. Ito Favorite na. ko kasi yun. Pasensya ka na. Ayan. Yeah. In your area. Ayan. May area kasi diba? siya. Pink kasi to. Hindi na, Bi. Ma, pa, ano ba ang kulit-kulit mo? Okay. K-pop fan din po kasi ako. Favorite ko po yung Bini. Sige na. Ma, pa. Namatay yung joke ko. Bini! Hindi natin patayin yung joke. May sometimes kasi itong babae to, guys. Nagjo-joke. May tatlo po akong joke. Sige. Ready na po kayo? Ready, darling. Ano yun, babe? Magjo-joke siya. Okay, ready? Okay, ready na po ako. Joke! Oo nga, confirm. May sometimes. Sana si Jenny na lang, ano? Oo nga. Tara na. Dali. Anong gagawin natin? Sige, kain lang tayo. Sige. Hayaan na natin siya Sige, dyan. anak, Michelle, magkwentuhan muna tayo doon at magka-getting to know each other tayo. Getting to know each other. A little. Baby ka nga dyan. Parang may sometimes na rin ako. Oo nga eh. Ron, alam ko naman na ex mo yun, si Jenny. Huwag kang mag-alala, hindi ako na-offend. Laro lang din ako sa parents mo. Pero alam ko naman hindi nila ako intensyong inisin. Pero Salamat, gusto mo pa ba siyang balikan? Once and for all? Hindi na. Straight to the point! Of course not. Ikaw yung mahal ko. Kalimutan na natin siya, okay? Ako kaya siyang kalimutan siya. Kaya mo ba siyang kalimutan? Oo naman. Oo naman. Ikaw yung mahal ko, okay? Okay. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Alis ka na ba? Hindi, YouTube eh. Ay, oo nga. Bye-bye. Thank you for... ano naman, proper break up naman. Hindi, akala ko kasi mag-bye-bye. OA naman. Sige. Thank you Oy, so abangan much. nyo may part two. Oo, Part two Karik, bukas. bukas. Ayan, thank Malaki you. yung area, sabi ni ni Brandon. Galawg. Pink daw eh, sabi ni Lola. How you like that? That. Wala na sana. Hindi pa masin pa yan. Salamat guys ha. Bye-bye. Thank you Bye-bye. everyone. See you tomorrow for part 2 sa Facebook tayo. Opo. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy. Hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo.
mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa
challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagbalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida hasi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Bab. Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gagal. Bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. Halgam bilang. Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa.
Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang koreato. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba?
Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yun? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang
Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa'yo. Bilisan mo pa. Bilisan mo. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa'yo. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato!
Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Oradyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa Ooraj. Ako yung may question. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tukwan! Kabayan. Napula. May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama,
padre, sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Dinuguan? Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopya. Nangungurak. Nangungopya. Naguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Kabisyo, kasama mo, Manggas, at welcome sa ating Sino? Ako? Viral ngayon ang isang kandidato para sa pagiging Mr. Pampanga 2026. Siya ay walang iba kundi si RJ Perkins. Ayon pa sa kanya, nagising na lang siya na bigla naging viral ang kanyang pagrampa nang naka-trunks lamang sa nasabing kompetisyon, kung saan kumpiyansang ipinakita ni RJ ang kanyang katawan kahit wala pa siyang abs at mga muscles. Marami rin pumuri sa kanya sa pag-promote ng body positivity at anilay pag-break ni RJ ng standards na dapat matipuno, may mga muscle ang katawan ng mga kandidato. Ayon naman kay RJ, magsisimula daw sa sarili ang pag-appreciate, kung kaya't yun ang gusto niyang ipaiwatig sa lahat. Pogi si RJ, kaso nga lang hindi siya ganun ka-sexy. Kabisyo, ano ang masasabi mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? JB6. Morning call! Morning, team! Kabisyo, feel good morning! 2, 3, so yun na nga. Ayun na si RJ. Si RG. Si RJ. RJ nga. RJ? RJ. RJ. Hoy, Dudong RJ. RJ! Parehas lang yan.
Uy, shout out sa iyo, RJ. Sumali rin pala siya sa Star Hunt before. Mga ganon, yung mga maging artista. Pogi, may tsura. Yun na nga lang po, medyo chubby. Kaya naman, nag-viral siya. Kasi nga, di ba, pag rarampa ka, naka-trunks lang, dapat may mga abs, muscles. Eh siya, hindi eh. Bahala, medyo chubby-chubby ako, rarampa ako. Kaya, brother, shout out sa'yo. Kasi, yun nga, binrake niya yung norms na dapat muscle, tsaka toned and skinny yung mga lalaking rumarampa. Tas, kaso hindi siya nagbra, nakita ko yan eh. Aray mo! Hindi mo daw pinahiram ng corset. Corset ba tawag yan? Corset. Ay, corset. Saan ka natingin? Kay RG. Yun na nga lang. Pero syempre, sa ganyan mga competition, alam mo naman na may mga criteria for judging yan, di ba? So may mga hurado yan. Sila nang bahalang maghusga kung masama siya sa kanya. Pero ako pasad, 100% yung score niya sa akin sa confidence, sa self-confidence, di ba? Yun yung importante. Minsan kasi, di ba, hindi ka gandahan, hindi ka gwapuhan. Pero iba pag self-confidence, sobrang nakakagwapo. Totoo yan. Ang daming nangumaling na babae kay Uncle. Matatabalig na aray mo! Hindi ko na sanggay. Ako ka sanggang! Hindi, totoo. Niwala ako doon. Hindi, totoo. Pag Self-confidence. kahit gaano ka pa ka-pogi or ka-gwapa or maganda, pero yung shy type ka lang, doon ka lang. Naalala ko lang, sorry speaking from experience, hindi ganito yung self-confidence ko before. Oo, parang mahihain ka pa nga eh. Mahihain bilang tsaka- introvert. Oo, introvert. And also, sabi ko, parang okay na sa akin yung pagilid-gilid. Pero nung in-embrace ko yung femininity ko at na-appreciate ko yung all features sa akin, Katawan mo. Tsura mo. yung dati feeling ko hindi ako kagandahan. Ngayon, sa confidence ko, feeling ko ang ganda ko. Oh. Diba? So nakakakaya, ang kailangan lang natin minsan hindi po retoke eh. Self-confidence. Exactly. Kasi ikaw mismo, na-appreciate mo yung sarili mo, kaya Appreciate ka na-attract ng mo rin matao. ng iba. Pero marami ka rin na-attract na hater dyan kasi sasabihin, feeling maganda naman. Basic naman yun. Kasi, Katulad yan, ang daming basher niyan. Sana nag-gym muna. pero ikaw, kaya mong rumampa na kaganyan? Wala, hindi. Oo, wala ka. Wala naman pala kayo. Ako, pasalamat na lang si RJ, di ako sumali dyan sa Mr. Pampanga na yan. Kasi hindi nga ako taga Pampanga. Aray mo. Taga saan ka ba? Di ba may mga jowa ka dun? Sa ano? Pampanga? Di, sa Baguio yun. Sa Baguio. Paakyat yan, paakyat. Kaya, totoo yan. Again, yung self-confidence po ang magdadala sa'yo. Kaya nga, di ba, yung iba, promise, hindi naman kagwapuhan. Ako, hindi naman ako gwapo. Aminado ko dyan, Tits. Pero charming lang. Oo. Okay. Pero yun nga yun, Kuli, yung charming slash self-confidence din yun kasi eh. Ibig sabihin nun, mahal mo yung sarili mo, so Of nagiging course. charming ka sa harap ng mga tao and alam mo dalahin yung sarili mo, alam mo yung mga imperfections mo. Yun. Diba? Kaya yun, dami na umaling kay Uncle. Paulit-ulit! Paulit-ulit! Ay, nako. Medyo chubby kasi. Medyo chubby. Yung contestant. Hindi yung basher. Yung basher. Tapos makapambash, kala mo talaga no? Yung basher? Yung contestant. Yun na nga. Nagano lang siya, naka-swimming trunks lang. Yung candidate? Yung basher nga. Nagre-reply ako dyan lagi. Pinapatulang ko yan. Sa basher? Yung candidate. Aray yung judge, yung judge. Yung judge. Siyempre, husgahan ka niyan. Nang judge. Nung basher. Ay, basic talaga. Kaya, huwag kang matakot sa kanya. Sa mga basher. Sa mga judge. Pero sa kanila nakasalalay ang score ko. Sa judge? Sa basher. Aray mo. Oo nga, kasi the more na marami sila, the better. The more maraming judge. The more na maraming contestant. Aray mo. Maray Lalo mo. na pag sexy. Saka nakatingin. Sa sexy. Basic! Kabisyon, Galos 9 po tayo at alamin kung may nanalo kami sa Love Knows No Boundaries! Dito yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Correct! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma.
mo ba yan? PCH na po din. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, pagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede ka lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali na, dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, sa Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal po ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Baka kasal lang po yung anak niyo, kahit sa simbahan.
Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal ko. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Nilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. Ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon And na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panaharap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. No, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos mo na get ba? one. Get one, tapos pasubo isa.
Okay. Lahat sila, purkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! Uy, yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang. Marahimik. Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Ay, Wag! Ito Okay, na. pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas na lang ang galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! In the rain. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Ay! May nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silica packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira?
sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko!
maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin.
O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Di, sa mukha. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating
Kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minhal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay may-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito'y akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit na sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Wala kay sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay
Calculator. Ulit Ang halga. sagot Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi ulitin. ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Pahimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? ating sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang parehas. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Bay!
heaven's sake! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. No, So, no. every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ako. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko, DJ Kim Chino. Tanya Chinita. Tanya Chinita. Kabisyo! Congratulations! Hoy, may winner? May winner! Isang babaero na naman ang nagwagi at mag-uuwi ng limpak-limpak na mura ng asawa niya. May winner tayo ngayon? May winner! Abangan mamaya. Abangan mamaya yan sa mga susunod na DJs kasi sa isang araw ang dami ng beses nagtatawag ng driver pero ikaw babaero ka, mas inuuna mo pa yung makamundong gawain kaysa sa pera. Eh kailangan mo to ngayon, ang taas ng gas. Oh, salamat, Pastura. Okay, May offering mga na po, makabundo. offering. Lahat yan mapunta sa akin. Aray mo! Kumembot ng ganito. Good morning, medyo tumatraffic na ulit. Pansin mo kasi nga... Oo, bumabalik. Tsaka nag-full tank ako. Hindi naman sa pagmamayabang. Oh. Hindi naman sa pagmamayabang. Pinasagad ko. Hindi naman sa Sinagad mo? pagmamayabang. Oo, nakaka-full tank tayo. Palit-ulit, sinagad na. Pero Dati, medyo... 9K. Oh, ngayon? 6.5. Yan. Ang laking diferensya. Oo, totoo Diba? yan. Eh kung tuloy ngayon ma-appreciate mo yung dating nalalakihan ka na 3K na full tank ko. Ngayon na-appreciate ko dati 3K ka lang. Tapos ngayon nanlamig ka na. So, Tapos kailangan- ngayon bumabalik ka. Ay! Ibang mo ba? Nandyan ka na naman. Yung dating ka-talking stage mo, bumabalik, nasiraan mo na siya sa lahat ng kaibigan mo. Aray mo! Basic. Basic, yun. So, yan. Kung baga, kung anong meron tayo, i-appreciate lang muna natin. So, sana nga bababa pa yung gas na yan, Tita Max, na balik sa 3.5 yung full tank, di ba? Kasi ngayon parang times 2 pa din eh. Pero at least, may improvement. Alright. Oh, ito na! Wrap out na! Hanapin niyo po kami sa Facebook, Tanya Chinita or Uncle Dagol, Malunggay Pandesal. Malunggay Pandesal. Malunggay Pandesal. Ala. Ay. Malunggay Pandesal. Sala. Larga! Ting bating. Babatiin ko lahat ng drivers dyan. Lalo na sa Charlie. Happy birthday daw kay, wala pala. Hello kay Kuya George Garcia at sa tropa Polvoron. na UB Express. Drivers, tirador ng Watson Lady. Oy, si Ate Lina Gabaw, nakinig na naman daw siya ngayon. Uy, salamat sa iyo, Uy, Ate. salamat. May dala-dala pa siyang radyo. At ito pa si Ma'am Marns, may pa-shoutout ngayon. Happy birthday and retirement to Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Parang ng nabati na Philippine natin yan Navy. dati. Pero ngayon lang niya na-chat ito. Double check. Ngayon lang na-chat. Lang. Ito pang batiin natin, mga Grab Warriors, laging nang bababae. Ang mahalaga, nakatutok sa Love Radio. Jo. Ito pa nakinig si Jacqueline Blanco, in-drive driver, basta in-drive driver. Babaero, lalakero, ro. Mac Jobs Bertonacio, pa Mac Jobs, pero Julito pala to, si Jok. Grab driver, Carlo Bata Bakukol, salamat sa iyo, Col. Idong Sabir at Orly Lili. Ng batch 2, Green GSM yan. At sa lahat ng Green GSM, salamat kaayo. Buti na lang. Mabait kayo kahit babaero.
Shout out din kay Tunet Lualhati, Glory and Edgar Samson, Estelita Adan Rivera, family, Motorstar, Las Piñas, Nyas. At syempre, di natin kalimutan, mga Sino ba yan? babaerong pulis Ayan na naman. ng Manila Police District. Damay na naman. Leader ng babaero. Leader ng babaero. Captain Dennis. Hoy, Or hindi la. Hey! Dagang salamat! Susunod na Dear Love with Broski. Konyo Bicolano! Nakasama niyo po ang Uncle Dagol. Tita Max Tanya Chinita. With Mang Kanor. Sa estasyong number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ikaw ay nasilayan sa di kinakalang panahon. Lumapit ng bigla. Metro's number 1 Love Radio. Basic!